naman si Butyok. Butyok! Kayod na naman si Butyok. Dito part-time ha? Daming unit. Naka-BMS yan lahat. Kaya daming trabaho. Nakita yung hindi gumagana. Dami kasing technician dito eh. Butyok, anong lagay natin dyan? Gumagana na. Walang lagay. Master. Work is done. Hello, work is done. Ito, totoong trabaho na to. Hindi na sideline. Nakakapagod. Basta totoong trabaho, nakakapagod daw. Pero pag sideline, ay, ang sarap. Lalo na pag magbigay agad. Uy, kapasitor tayo ngayon ah. Oo.